At ito na nga, kasama natin ang yung girlfriend niya po, no? Ng babae, sino mo naman? May gagawin po kami yung video. Pangan nyo sa Facebook. Gagawa na nga kami ng video. Alright, at welcome back to my vlogs mga loves, and for today's video ay nandito tayo ngayon sa SM Dagupan. At ito na nga, kasama natin ang sa kalaban natin, kalaban isang vlogger din sa Pangasinan. Subscribe din po sa kanya. Angat ka, yan, subscribe po kayo. And ito mga kasama natin si Mama Calvo, John Lloyd, and Whitley, at yung mga kasama niya. Yung pangalan nyo? Justin po. Isa. So may gagawin po kami yung video. Pangan nyo sa Facebook. Opo, and kakarating lang po nila, and kanina pa kami nandito. Kaso nga lang may nag-boxer nga po Ngayon nagpapalit na momentum. So ngayon ay medyo plastikan lang po kami dalawa nito. Kasi magpapasko naman, kaya yun. So mamaya abangan nyo po yung gagawin namin video. And abangan nyo po sa Facebook niya. So yun, mamaya na lang po, and 3, 2, 1, let's go. Meron pong dumating. Kuya, pingi po ano. Yan, kasama po natin si Elmer. Oy, kumusta eh? So may kasama po siya, ipakilala mo naman kasama mo. Iverson. So, shoutout nga pala sa vlog ni Hendrix. So may tama ka? Saan? Gagawin ng video. O may gagawin ka rin? May gagawin ako. Ay, sama ka na lang sa akin. Sama ka rin sa akin, sasama ko sa'yo. Sige. Yung akin kasi iniba namin, hindi na yun. Gagawin nyo? Kunyari nagpa-vlog ako. Tapos nilapit ako sa isang babae. Tapos kasama ko nga pala girlfriend. Tingnan nyo ha. Yung girlfriend niya po, no? Ng babae, tingnan mo naman. Tingnan mo itong boyfriend mo, pagalitan mo naman itong boyfriend mo. Mambababae daw siya. Maraming chicks dito. Tingnan mo. Di po yan loyal. RC po yan. So hi guys, so may kasama po tayo dito. Hi kayo. Yan. Anong pangalan mo? So may birthday girl po tayo dito. Anong pangalan mo? Andrea. Happy birthday. So guys, may kasama po tayo dito. Taga saan kayo? San Fabian, kuya. Taga San Fabian pa yan, no? Punta sa Dagupan. Anong gagawin nyo dito? Para makita ka, kuya. Ay, thank you. Okay. So guys, wala po kami mag-iisip na content, no? So bale, magkikita kami ngayon dahil nga may gagawin kaming video. Kaso nga lang, hanggang ngayon na hindi pa kami nakakaisip kung ano nga ba ang gagawin namin. So bale, yung ginagawa nila, ganyan lang. So bale, ang ginagawa ko, dito lang. Sanay naman ako mag-isa eh. So yan, si Enzo nga pala, no? Taga Bunuan. Wala kami maisip na video hanggang ngayon. Oo. Wala kang naisip eh. Kasi iniisip kita. Achaw! So, bali, uwing-uwi na po yung dalawa kasi may laro pa po sila. Basketball, sana all player. Kasi ako, gusto kong sumama sa basketball. Kaso nga lang, yung mama ko magalit sa akin. Sabi niya, baka magkasakit ako. Ilap ako ni mama. So yun lang ginagawa namin, tamang isip lang kahit walang iniisip. Kalahin mo yun, iniisip kita kasi kahit na wala akong isip. Green po. Kami magkarelate yung Banda. So nga pala, no, yung gagawin namin video, kaya abangan nyo po sa, di ko alam kung sinong magpo-post. Siya na lang, or ako, or basta kaming dalawa na lang. Kasama natin sila. sira ulo yung nakakulay. Sino masira ulo dyan? Hindi na yung nakakulay rin. Pwede yan pagkita. Hoy!
doon ay. Ha? Higa ka doon sa baba. Oh, challenge. Oh, sige. Okay, doon higa ka lang doon hindi. Doon, dyan lang sa sahig. Higa ka dun sa ano, escalator. Magpasika ka sa amin. Lapura na! Ah, tinauli. Harap ang camera! Yun na, yun. Eh. Ayun. Oo, ang kakapal na mukha yan. Ako yung magkapalin sa akin yung ball. Ang tayo mo, busy apple tilat tayo, nyurum tayo santayo. Busy apple, lemon juice, santayo man. So bale, ito na nga, gagawa na nga kami ng video. At medyo nahiya pa eh. Kaso makapal talaga yun. So yan na nga. Daming tao. Daming tao, daming tao! Jai. So hi guys, no, mga love set, ito na nga, nakaisip na kami ng gagawin namin content, no? At abangan nyo po ang gagawin namin video. Yan, paano? So bali, tamang hintay lang kami dun sa barkada niya dahil so yun, yung nga pala yung pinsan ni Darren, mga yan. So, yan po yung magbibideo sa amin. At yun, mamaya na lang, balitaan ko na lang po kayo mamaya. And go! Mga dito. Yan. So pinapanood niya po yung video namin. Anong pangalan mo? Urbanity. O Urbanity, ano na, gising-gising rin. Ang mga Hoy, nabangga kayo ha. Ay, lumilipad. Ay. So yun na nga mga loves, no? Uwi na po tayo at papaalam tayo sa ating mabuting kaibigan. At medyo nawala na rin yung sama ng loob ko sa kanya. And yun, papaalam na rin tayo sa mga kasama niya. So magkita-kita ulit tayo sa susunod. Next time. So abangan niyo po yung ginawa namin video. And yun, maraming salamat. Peace. And thank you guys for watching. Subscribe. Angat ka. Let's go! 3, 2, 1! So yan guys, mga loves, na uwi na kami. Or pagod. Pero Naningiyang ka. Oy. Hey. Videographer. So yun mga loves, na uwi na tayo. At maraming salamat sa mga kaibigan ko na ng pinsan ni Darm. Yun, so bale sa susunod abangan nyo po yung gagawin naming video ulit ni Enzo at itong mga kasama ko. So abang-abang lang po kayo.